Ang video ko yan is unbox ko yung SUNGKA. Kasi kung nakakaalala ng SUNGKA, hindi ito SUNGKA sa kampal sa atin. Kaya nag-search ako kung ano pwedeng alternative ng SUNGKA. So, ito siya, solid wood Mancala. So, ito yung SUNGKA. Kasi namiss ko yung SUNGKA ng Philippians. Dapat pabili ako sa pamangkin ko, kaya lang baka mabigat ang lalo na ngayon masilan. Tingnan natin kung yung SUNGKA na gusto ko is kamukha ba nung sa Pilipinas. Pag hindi, wala akong magagawa kung hindi bibili ulit pag uwi ng Pilipinas. Diba? Kasi pag weekend gusto ng mga bata nila. So, gusto ko silang turuan sa SUNGKA. Yung nilalaro nila. SUNGKA. Tignan natin kung parehas niya. Mas nalaw ang mga bata. Ngayon ko na siya i-unbox. Bukas pala maglalaro kami kasi okay na pala dito. Kasi pag binuksan ko ito, magulo sila. Meron siyang yan ba yung stone niya? Meron siyang 48 multicolor sa stone. Ayan, pati yung instruction na kung paano. Pero hindi ko naman kailangan yun. Yeah, SUNGKA nga siya, guys. Oh my goodness. Ito nga siya. O, diba? Paano maglaro ng SUNGKA? O, diba? Kaya lang parang kulang ang buto. Diba? Pag tiga-anim. O, diba? Meron na akong SUNGKA, guys. Oh, ito na, SUNGKA talaga siya. Oh my God! Gusto ko talaga siya. Oh, goodness. So, diba? May iba't ibang kulay ng bato. Hindi ko inabot yun. Oh, para yung jade ng stone. Diba? Galing. Oh, hindi ko lang ang klase. Alam ko lang yung jade. Oh, diba? Para silang mentos. Nagmimentos sa atin. Kaya, excited na ako maglaro. Namiss ko talaga itong SUNGKA na ito. Ay, tama sila. 48 sila. Tamang-tama. Tig-anim bawat isang butas nito. Kaya, meron ako pa-challenge nito. Sige guys, thank you. Abangan nyo kami sa paglalaro nito. Tama nga. Ganito siya. Meron talaga siya. Ito siya. O, diba? Folding siya. Pwede siyang kung nasa park kayo, lagay mo lang siya sa malaking mga picnic bag mo, kaya mga diaper na ako lagi parang nagdadala ng diaper bag, so pwede ito. Kaya sabutin natin, diba? Meron siyang jade stone, ganyan. Meron siyang jade stone, pero ang instruction dito is tatatlo lang sila. Mas madali siya pag uwi ako ng Philippines. Bibigyan ako. Tagpagin ko na lang yung bato. Tingnan natin. Ganyan sila. Diba? Ganun. Kung hindi ko nakakapos. Ayan. Natatandaan niyo pa itong gagawin. Tiga-anim pa talaga. 6. Kailangan ko lang 6 talaga. O, 6. Ganito to. Diba? Ganito. Ayan. Ganun.
So, hindi siya pwedeng take 6. So, try natin. Para akong tinatay. Tama, tigpa 4. O, diba? So, kasi noon, ang laro nito is ang paglalaro nito noon is parang tag ka dito 66. So ngayon parang binago nila or kasi pang ano lang to diba ayun guys, ayun pala siya ng instruction dito, ayun pala siyang instruction dito. Mancala contents wood equal torture and rainbow draw deeper among the regions are strategy of play basically name. This is the more popular play. The board plays between 2 players with long side. Longest cup is Mancala is divided 4 last stone plays each 12 cups. So yun, tama. So each attempt collected less 2 possible player are permit turn. Yeah. So yung ano siya, Mancala. Ayan guys, abangan nyo kayo maglaro ng mga kids tsaka ng asalto. Thank you so much guys. Thank you guys. Ngayon ang aking video ngayon is unbox ko yung SUNGKA. Sino nakakaalala ng SUNGKA? Hindi ito SUNGKA sa kamukha yung sa atin, pero nag-search ako kung anong pwedeng alternative ng SUNGKA. So, ito siya, solid wood, Mancala. So, ito yung SUNGKA. Kasi namiss ko yung SUNGKA ng Philippians. Dapat pabili ako sa pamangkin ko, kaya lang mukhang mabigat. Lalo na ngayon, masilan. Tingnan natin kung yung SUNGKA na gusto ko is kamukha ba nung sa Philippians. Pag hindi, wala akong magagawa kung hindi bibili ulit pag uwi ng Philippines. Diba? Kasi pag uwi ko gusto ng mga bata ng activities. So gusto ko silang turuan sa SUNGKA na nilalaro nila. SUNGKA. Tingnan natin kung parehas niya. Kasi maglaro kami mamaya. Yeah. Ng mga bata. Ngayon ko na siya i-unbox. Bukas pala maglalaro kami kasi okay na pala dito. Kasi pag binuksan ko ito, magulo sila. Meron siyang ilan ba yung stone niya? Meron siyang 48 multicolor sa stone. Ayan, pati yung instruction na kung paano, pero hindi ko naman kailangan yun. Yeah, SUNGKA nga siya guys. Diba? Ito nga siya. O diba? Paano maglaro ng SUNGKA? Diba? Kaya lang parang kulang ang bato. Diba? Pag tiga-anim. O diba? Meron na akong SUNGKA guys. O ito na. SUNGKA talaga siya. Oh my God. Gusto ko talaga siya. Oh goodness. So diba? May iba't ibang kulay ng bato. Hindi ko inubad ko. O para yung jade na stone. Diba? Galing. O
Hindi ko alam ang klase. Alam ko lang yung Jane. O, diba? Para silang Mentos. Alam niyo yung Mentos sa atin. Kaya, uy, excited na ako maglaro. Namiss ko talaga tong sungka na to. Ay, tama sila. 48 sila. Tamang-tama. Tig-anim. Bawat isang butas nito. Kaya, meron akong ka-challenge nito. Sige guys, thank you. Abangan nyo kami sa paglalaro.